tama nga ako dun. So 120 PSI yung cut off niya, yung automatic shut off siya kapag umabot na siya sa 120 PSI. Rainy afternoon sa inyo guys. In today's video we're gonna be unboxing this Mitsushi air compressor 24 liters. This is a oilless air compressor, 24 liters lang ito. So maliit lang ito. And if you're looking for air compressor na gagamitin mo lang sa bahay, sariling paggamit, or kahit sa shop mo, this video is for you. So before we start, before tayo mag-start mag-unbox, please like, share, subscribe muna tayo. Subscribe po kayo sa channel ko. Huwag kalimutan mag-subscribe for more videos, okay? So let's go. Let's see this baby. So, tinanggal ko na kasi yung tape dito. It's been 2 weeks po simula nung dumating ito. Ngayon lang natin na-unbox kasi nga medyo na busy tayo. Okay, so ayan. So obviously nakita ko na ito sa loob pero hindi ko pa ito natanggal sa karton. So hindi ko pa alam kung anong mga kasama dito. So may nakikita ako dito. Ayan. So merong ano to? Gulong. Instruction manual tsaka mga bolts. Siguro para sa gulong ito. Okay? Lagay muna natin dyan. Tsaka ano to? Wala na. Yun lang yung kasama niya. Yung mga natatanggal sa kanya. So tanggalin muna natin no sa karton. Yun guys, ito na siya. So yun lang yung laman ng karton, nakabalot siya ng plastic. So yun yung karton niya. So this is the MIT 60024L air compressor ng syempre Mitsushi air compressor. So power 600 watts, 600 watts, voltage 220 volts, volume 132 liter per minute. So talagang mas malakas siya kumarga. So let's check out the unit itself. So ito nakikita natin dito. Ito yung motor niya. Ayan. Ito yung motor niya. Then ito probably yung piston pump niya. Itong dalawa ito. So dual piston siya. So dalawang pump. Kaya malakas siya magkarga. And nandito yung pressure switch. So, nakalagay din dito. Please use this button to start and stop. So pag itaas natin on, pag ibaba off. Okay. Ito meron naman pressure gauge. So ito meron pressure gauge. And here we have a 1/4 valve. So meron na siyang valve. Oh, may hangin pa siya. Na, hindi lang pala. And we have a power cord. So ito yung power cord niya. Bilog, hindi siya yung US type. Hangin lang. Ito nakalagay dito sa sticker niya, Mitsushi model MIT 60024L. Power 600 watts, voltage 220, pressure 0.8 MPa, speed 1750 RPM, tank volume 24 liters lang. So okay na yun. Displacement 132 liter per minute. Merong dalawang variation, color variation ng Mitsushi 24 liters. Meron siyang white and red. So unfortunately gusto ko sana yung white, but unfortunately wala nang stock ng white. So red yung dumating sa atin. Nakuha ko nga pala ito guys nung 10-10 doon sa Lazada. So yung price nito nung sale nung 10-10 is 2,959. 2,959 pesos. Maintenance note. So meron siyang maintenance note. So yun lang. So let's start kung
from 0 PSI to full PSI kung siguro mga 120 PSI yung cut off nito. Automatic magsha-shut off siya, and then let's see kung mabilis ba talaga, kung ilang seconds or minutes magkarga ito. Maliit lang yung tangke niya pero double work. At saka nga pala bumili na rin ako ng hose, yan, spiral hose para sa dito. So separate na binili ko ito sa Shopee. This one's from Shopee. 210 pesos lang ito. Nung 10 na rin to. Pero hindi kasama itong yung anong tawag dito para sa hangin sa tire. Hindi na yung kasama. Try natin. Bago nga pala tayo mag-try sa air compressor natin, tingnan muna natin yung mga ito, sure na gulong ito. So merong gulong dito. So ito na to. So siguro air filter ito. Ako nga dito ito. Yan. Dito ba? Yes. Dito siya lalagay, guys. Ganyan. Air filter. No, sige, diyan ka na. Next up is yung gulong natin. And so meron siyang dalawang gulong. And yes, we also have a instruction manual. So wala, pangit na yung pagkakaano ng instruction manual, pero English naman yan. So dito natin makikita yung maintenance niya, and marami pang iba kailangan natin to. And then rubber feet ng air compressor natin. And we also have a bolt dito, yan siguro sa gulong. Yan. Oh, yan nga. So meron siyang kasamang mga bolts, ayan, sa loob, nuts and bolts. And assemble muna natin yung gulong niya tsaka yung rubber footing niya. Okay. Alright, so nakasaksak na yung air compressor natin. We have extension here, and our power cord is already plugged in. And gagawin na lang natin ngayon is pull this up para gumana, kasi nga yung on nya, you have to pull it up. Okay. Yo, it's working. Yan guys, tahimik lang niya, no? So ito nga yung air filter niya. Yan guys, so tama nga ako dun. 120 PSI yung cut off niya, yung automatic shut off siya kapag umabot na siya sa 120 PSI. We have here ito yung release valve niya. So hilain lang natin ito para mag-release yung air niya, and then let's see kung saan siya on, kasi automatic on na rin ito kapag mababa na yung PSI niya, automatic mag-on siya. So let's see kung ilang PSI yung automatic on niya. Naka-plug in pa rin ito sa extension wire natin. Hilahin lang muna natin itong release valve niya. Yan guys, so
nag-on siya about 70 PSI. So nung 70 PSI na lang siya, nag-automatic on siya. And from 70 to 120, yan, sa timer natin yung ilang minuto. Yeah, so that's it. And now, tatry natin ngayon yung binili nating spiral hose from Shopee. Gagamitin natin and mag-inflate tayo ng motorcycle tire ngayon kung makapag-inflate siya. Meron tayong tire dito. So, matigas pa siya. Tanggalan muna natin ng hangin. Tatanggalan muna natin ng hangin. So, may hangin na tayo dito. So, nakapag-inflate siya guys. Yan, matigas na. Matigas ang gulong natin. So, kaya na mag-inflate. I'm pretty sure guys na kaya niya rin gamitin yung, kaya niya rin magpintura. So, next time, gagamitin natin yung airgun natin. Kasi meron tayong project dito. Binupo natin TMX 155. Magano tayo magre-repaint. So, na-try natin. Wala kasi dito yung spray gun ko. So, next video na lang. So, tune in para pakita ninyo kung kaya na makapag-pintura using this type of this 24 liter Mitsushi mini air compressor. Okay, subscribe.